Hi guys! Welcome back to my channel. Today is gagawa tayo ng mango with sago. So, una natin gagawin is iiwain muna natin ang ating mangga. Malinis na siya guys, so hiwain na lang natin. Oh, oops! Sorry. Napasobra yata yung aking pagkahiwa. Sagat hanggang sa buto. So, okay lang yan. Hiwain natin siya ng square. So, ganito lang siya guys. Sorry guys, ang aking camera is medyo malapit sa aking ginagawa kasi wala akong masyadong mapaglagyan ng masyado ang aking camera. So, naka-tripod siya pero hindi ko siya may adjust masyado kasi maliit lang yung kusina. So, hiwain lang natin siyang ganyan at kutsarahin. So, sorry guys. Hindi masyadong makita yung aking nilalagay sa bowl na mangga. So, sandali, iurong muna natin yan para makita ninyo ang aking hiniwan na mangga. Ganun lang siya guys, ulitin lang ganun lang siya, uulitin yung paghiwa ng mangga. Hiwain ko yung 3 mangga. So, para panglagay sa ibabaw ng aking sago. So, habang hiniwa ko yung aking mangga, pinapakuluan ko na rin yung aking sago. Ito siya guys. Malapit na siyang maluto. Pakul lang natin siya ng ganyan habang hinihiwa natin ang ating mangga. So, ito na siya guys. Naluto na siya. So, okay lang yan. Yung parang may puti-puti sa ilalim. Pero luto na yan. Ibabad lang muna natin. Ilagyan ko siya ng konting brown sugar para magkaroon siya ng kulay. So, ang kakailanganin natin is ang ating sago, ang ating mangga. So, mayroon din tayong ano bang ginagawa ko dyan? So, maglalagay na tayo ng ating gatas at saka nestle cream. So, simulan na natin. Ilagay muna natin ang ating condensed milk. Ay, grabe ito. Tingnan nyo naman, paano tayo makakatapos nito. Sobrang late ng pagkabutas ko sa condensed milk ko. Pero okay lang yan. Tapos, isabay na rin natin ilagay ang ating evaporated milk. So, mga half cup condensed milk lang siya. Tapos, mga 3/4 or half cup also na evaporated milk. So, okay lang yan guys. Kayo na lang magtansya kung gaano karami or gaano yung sweetness na gusto ninyo. And then, ilalagay naman natin ng ating sandali. Dagdagan pa natin ng konti. Okay. Tapos, ilalagay naman natin ang ating all-purpose cream. So, yan ang pangpasarap dyan. Ilagay na natin lahat para medyo marami-rami ang ating magawa. Tapos dito, sayang yan kasi ang mahal. Kunin pa rin natin yan. Para hindi nasasayang. So, ilagay na natin ang ating ang ating all-purpose cream. Haluin lang natin siya ng haluin at ilagay ang ating sago. Okay lang yan guys, yung sago na ganyan. Ano ba yung ginagawa ko nito? Dapat pala nilagay ko na lang siya lahat. Hindi ko na siya kinutsara. Brown sugar yung ginamit ko guys na syrup. Para yung kulay niya is maging brown yung sago natin. Tapos i-mix lang natin siya. Then kapag mix na siya, ngayon naman ilalagay natin ang ating mix natin siya.
Pagkatapos natin siya ma-mix, so i-add naman natin ang ating hiniwa na mangga. Hindi ko siya ilalagay lahat guys, para pag inilagay ko siya sa baso or pagkakainin na, maglalagay ako ng konti sa top ng aking nilagay sa baso na sago with mangga with sago. So, i-mix lang natin siya. Siguro mas masarap siya kapag malamig siya. So, subukan natin. Dapat mix na mix niyo siya guys, kasi pag yung para yung lasa niya is talagang masarap. So, ito na ang ating mangga with sago. Thank you guys for watching.